Hi guys! Welcome to my channel, Jan's Garden and Home Living. So, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang tamang pag-aalaga ng Syngonium Albo. That's based on my experience so far. And also, paano natin sila pararamihin or ano ba yung tamang pagpo-propagate sa kanila. So, hello again sa ating mga plant growers dyan, plant communities, plant kingdoms, mga plantitos, plantitas, plant moms, and plant dads. So, I hope you are all doing well and safe. So, ayan guys, summer na talaga at sobrang init. So, I think sobrang yung mga electric fan at mga aircon natin ay non-stop na naman ngayon dahil talaga namang napakainit. So ayan, I tied my hair up and eto, kailangan magdamit talaga tayo ng presko nowadays. Lalo na bukod sa COVID, heat stroke ang kailangan nating iwasan. So we really have to be very healthy. So for today's video, i-feature naman natin ang isa sa ating pinaka-favorite na variegated na aroid. And this is the Syngonium Albo. Ayan. Or Variegated Syngonium. So, I think napakarami sa inyo ang gustong-gusto din tong plant na to. And could be yung iba, pinapangarap tong plant na to kasi medyo mahirap din talaga siyang hanapin. Medyo in demand, napakataas ng demand niya sa market, pero napaka-konti lang ng available. So, I'm sure marami din talagang naghahanap, kaya lang commercially, medyo talagang mahirap siyang hanapin. At the same time, pricey siya talaga. Pero, kung nagkaroon na kayo nito at nahuli nyo yung kiliti niya, pwede nyo siyang mapalago at pwede nyo siyang paramihin. So, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang tamang pag-aalaga ng Syngonium Albo. That's based on my experience so far. And also, paano natin sila pararamihin or ano ba yung tamang pagpo-propagate sa kanila. So, join me until the end of this video para alam nyo kung paano nyo pararamihin at aalagaan ang inyong mga Syngonium Albo. So, start muna tayo sa ating care tips. As I always start with my care tips video, I always start with the soil mix. So, Syngoniums in general are part of the aroid family, which means na ang soil mix na kailangan nila ay yung mga aroid mix. Aroid mix needs to be chunky, airy, and a very well-draining soil. Kasi yun talaga yung nararapat and yung pinakagusto nilang soil mix. Dun talaga sila happy and napatunayan ko na yun. If you are watching my vlogs and if you are one of my old subscribers and you get the chance to watch yung aking Syngonium care tips na pinakauna, makikita nyo doon na usually ang ginagamit ko before ay loam soil. So, loam soil na nilalagyan ko ng ipa at coco peat para hindi siya purong loam soil lang. Kasi gusto ko rin siyang well-draining. And by the way, that soil mix works din naman. Walang nagsasabi na kumbaga hindi naman ako namatayan ng Syngonium dahil yun ang ginamit ko. Pero ang na-observe ko guys, nung ginamitan ko ng aroid mix, yung aking mga Syngonium, particularly etong albo, nakita ko yung sobrang bilis ng paglaki niya at yung dahon niya guys, mas mahaba, mas healthy yung kanyang stalks. And ipapakita ko sa inyo yung close-up look nitong albo ko na to para makita nyo yung difference ng aking sinasabi. Kasi, hindi lang siya sa Syngonium nag-work, kahit sa aking mga philodendrons and kahit sa aking anthurium. Kasi lahat yung mga yun dati, nung wala pa akong knowledge about aroids, and I have very little knowledge of what's the best soil mix for them. And yun nga,
kumbaga, ang goal lang natin lagi is well-draining yung ating soil. Pero this time, I really am recommending an aroid mix. Actually, sometimes, they refer the aroid mix as soilless medium kasi wala talaga siyang soil. Para sa akin, meron pa rin siyang konting soil. Kasi the components or yung mga nilalagay ko or pinaghalo-halo kong elements for my aroid mix is coco cubes, coco peat, pumice, and also vermicast or vermicompost. And yung vermicast or yung worm poop, usually sa soil din galing yon. Pero syempre, na-process na nung katawan ng worm, kaya it's good as fertilizer. So that will serve as your fertilizer. It's also good if you can add yung mga compost na leaves. Kung halimbawa, nakakapag-ipon kayo ng mga dried leaves, like in other areas, meron silang mga ganon. Maganda rin na dagdagan siya ng ganon. You can also use orchid bark or wood bark or bark chips as an alternative to the coco cubes. I also add a little bit of charcoal, activated charcoal na very optional, pero nakakatulong yon para ma-purify yung ating soil. Para lang iwas peste, ganyan. Pero konting arte lang. I-share ko lang din yun, guys. Syempre, ginagamit ko na, i-share ko na rin sa inyo. And sometimes, depending on the type of plant or the type of aroid, I add sphagnum moss as like a topper sa ibabaw ng soil. So, yun. Yun ang ating soil mix. Now, let's move on to the watering. Like any other aroid, ayaw nila ng laging basa, kaya nga well-draining yung ating soil. So therefore, yung watering natin, dapat kailangan na sobrang dry na dry yung topsoil natin bago natin sila ulit diligan. Well, pagka hindi summer months, once a week is already okay. But again, depending on where you are, kasi depende sa hangin, minsan mas madaling madry yung soil. And lalo na ngayong summer, twice a week ako nagdidilig ng aking mga halaman, lalo na yung mga aroids, kasi mas madali silang madry. Actually, mas safe pa minsan na mag-underwater tayo kaysa sa mag-overwater, dahil yun nga, ang overwatering pwede siyang mag-cause ng root rot. And para nga ba natin malalaman na nag-overwater tayo or pwedeng meron na palang problema sa ugat ng mga halaman na nag-root rot na pala. So, pag nakikita natin yung mga top layers ng ating leaves ay naninilaw na or nagbabrown mga tips, possible yun na may problema tayo sa root rot. Pero kung ang nag-yellow naman is yung pinakababang leaf, well, that's natural. That's kind of like an occurrence in nature, pagka ganun. So, tip, either itusok natin finger natin. If you have a moisture meter, that's also nice. Pero again, pag kilala nyo na yung plant nyo, matagal na siyang inaalagaan, alam nyo naman kapag kailangan na nyo ng water. So, make sure that the top 2 inches of the soil is fully dry before you water them. Okay, let's move to light exposure. Especially sa mga Syngonium Albo, light exposure is very important. Bakit siya important? Kasi guys, variegated sila. Ayan, no? So, para ma-maintain natin yung variegation ng ating mga Syngonium, dapat nakalagay sila sa bright indirect light. Kasi pag nilagay natin sila sa medium or low light, well, ang mangyayari, parang magbeberde. Either magre-revert sila, and ayan, I will touch on the reversion of the variegation because yes, it's true. Merong mga Syngonium na hindi talaga lahat ng dahon nagiging variegated. Meron kayong situation na makikita na sobrang konti lang ng splash ng white or splash ng variegation, and meron din kayong makikitang mga dahon na pure green. Like ito, ayan siya, pure verde, berdeng-berde talaga siya. Pero guys, don't fret kasi I think it's just natural for them to revert, but yung mga susunod naman na niya, like ito for instance, ito green, pero yung sumunod niya na, itong nakikita nyo yun sa camera, ayan, diba? Ito lang yung pinakabago, kaka-unfurl lang.
parang half moon yung kanyang variegation, di ba? Ang saya. Ayan, masyado na siyang mahaba. So, kailangan kong stand. So, yan guys. That's the reality about the variegation of Syngonium. It's possible sila na mag-revert. But again, in terms of propagation, we can save them, the variegation. And also, well, it's just natural. But again, if you are putting them in low light or at least medium light, possible na talagang lahat ng dahon na lalabas sa kanila ay green na. Kasi kailangan talaga nila ng bright light para masustain yung kanilang variegation. Pero wag naman sa direct sunlight guys, kasi hindi din sila happy. Hindi sila happy. Happy na naman. Di sila happy sa direct sunlight. Ayan. Okay. Lastly, humidity. Isa ito sa mga aroid na sobrang love na love ko kasi hindi sila maarte pagdating sa humidity. Of course, they wanted to be in a warm temperature, which is natural na yon sa atin dito sa Pilipinas because we're in a tropical country and these guys, these plants, their natural habitat is really from the tropical rainforests or tropical forests. Sa mga tropical countries lang talaga siya. Challenge siya dun sa mga taga-ibang bansa kasi lalo na pagka mga winter season, they have to keep them warm. Like they have to be placed inside their houses para maging warm siya. Pero dito sa atin, wala namang problema. And hindi siya magiging cause na parang mag-crispy yung leaves or hindi na siya magpalabas ng bagong dahon dahil lack of humidity. That's what's good about the Syngonium Albo. Actually, ito yung isa sa mga low maintenance kong halaman. Yes guys, it's true. It may be parang in a commercial way, mahal siya, mahirap siya hanapin. Pero pag meron na kayo at yung pangangalagang tama na bigyan nyo naman sa kanya, tama yung pwesto niya, tama yung watering, soil mix and all, kahit pabayaan nyo na lang siya kung nasan siya, mag-grow siya. And if you wanted them to grow as a vine, yung nakalaylay, pwede naman lalaylay sila in due time kasi hindi na nila kayang i-hold yung position nila. Pero kung gusto niyo naman, you can use a moss pole and then they will climb up there sa moss pole or coco pole or whatever you have na parang pole na pwede nilang kapitan. And yun nga, napaka-low maintenance lang nito, promise. Napaka-rare kung makita. Actually, hindi ko pa siya nakikitaan halos na meron akong parang nanilaw na dahon so far. And in terms of fertilizing, and you may have not heard me every time sa mga videos ko ng fertilizer, hindi ako nagme-mention much about fertilizer because hindi ako yung plant grower na sobrang ma-fertilize. As long as they're happy with the soil mix, kasi may vermicast na yun guys, may vermicompost. And then, siguro after naripat mo siya dun sa soilless media na yon, mga few months or mga 2 months, pwede mo na siyang lagyan lang ng Osmocoat. Yun, nilalagyan ko lang sila ng topping ng Osmocoat. Pero, other than that, wala na akong nilalagay. And so far, okay naman sila. Masaya sila. And they're growing very well. So, there guys, I think sa mga natatakot mag-alaga, wag kasi madali lang talaga siyang alagaan. Itataya akong buhay ko dyan. Okay. So, ngayon, mag-move naman tayo sa propagation. Okay. Marami ng beses na nag-propagate ako nito. Actually, may iisa lang ang Syngonium Albo ko nung nagsimula ako. And iisa or I think 2 dahon lang ang meron siya. Pero napalago ko siya and then what I did, nung nagkaroon na ng aerial roots, nag-cut na ako. Nilipat ko na siya dito sa second pot and then eto na nga, itong mga humahaba na to ay kailangan ko na rin either you propagate them, bigyan ko kayo ng sample. So, etong pot na to, etong baby na to, diba guys? Sino naman hindi mai-inlove dito sa dahon na to, oh? Pakaganda. Yan. So, eto, meron ako dito yung tipong eto kasi pinakamatandang dahon niya. Eventually, kahit variegated siya, somehow magiging green pag tumanda na.
Eto, makikita nyo, berde. Eto lang yung parang variegated niya. Ayan. So, tapos eto naman ay, eto yung sumunod. Ayan, may konting splash lang din ng variegation, pero eto yung pinaka-latest. Now, after this, eto na yung lumabas. So, eto siya actually. Kung nakikita nyo. Yan. Tapos ito. Yan siya. Ganyan siya actually. Wait. Kasi, pinutol ko siya ng dalawa. Ganyan siya. So, I created 2 cuttings out of this. Yung taas nito. Kasi, nakita ko nga na parang ayan. Parang konti na lang yung variegation niya. Hindi masyadong kita. And at the same time, ito, yan. Konti lang din yung splash. Kaya sabi ko, sige, i-cut ko nga siya. And i-propagate ko. Hopefully, pag nagsibol ng bagong dahon tong mga to, ay maglabas ulit sila ng maganda yung variegation. So, when I cut it, I think I cut this a week. Sabihin mo lang, oo, more than a week na siya. And binagay ko lang siya dito. Plastic cup na may tubig, yan. And sobrang healthy na ng roots niya. Ayan. So, eto guys ay ready na para mairipat. Again, let's use an aroid mix. So, eto, okay. Ibabalik ko muna siya dito. Ayan. So, there are 2 ways. Depende kung anong gusto nyong ways ng pag-propagate. Again, you can propagate by water. Kaya nilang magstay sa water naman ng matagal. Magtutubo siya ng bago. Magro-root siya. But at the same time, you can also do it in soil. Either directly or probably wait for like 1 to 2 weeks. Kapag nag-ugat na siya ng maganda, saka nyo siya ilipat sa soil. The reason why for others, they prefer water, like halimbawa, hindi talaga nila nariripat kaagad, walang time, pwede naman yun. Kaya lang, it's ideal na once a week mapalitan natin yung tubig kasi naglulumot siya at syempre ayaw nating pamahayan ng lamok. Mahirap na madengge, di ba? Yun. So, eto guys, nung after kong naputol nitong dalawa, nakikita ko may bago na siyang shoot. Ayan. Kung nakikita nyo guys. And itong bago niyang shoot, nakita ko na parang maganda yung variegation kasi maputi. Hindi siya green. So, para siyang katulad nito, nung sinanda nito. So, parang nakita ko tuloy, oh, eto palang mami, eto palang variegated na area na to, since siya yung natira dyan sa taas, sa pinakataas, dito siya manganganak ng bagong dahon. And since ito yung parang pinakamami niya, variegated yung lumabas. Well, that's my theory based on this experience. Correct me if I'm wrong or if you have a different experience than mine, pero yan yung aking observation. So maganda na if you are to do propagation and you wanted to keep the variegation, you can cut after nung pinakamagandang variegation and then dun nyo siya putulin. Ayan. So, yung iba, kung gusto nilang magparami, like several pots, they can like put this in different pots. But for some, if they want to make their Syngonium Lush, yung tipong yung pot ay nag-uumapaw ng Syngonium. Kasi guys, syempre, pag lumaki siya talaga, pa-trail, pataas lang na ganon. Climber kasi sila guys eh, itong mga to. So if you want to make them lush, ang kailangan nyo is etong na-propagate na to, or itong cuttings na to na may roots na, itatanim nyo siya ngayon dito sa gilid nitong pots na existing ninyo para lumago siya at kumapal. And that's kind of like my rule. Actually, it applies to any other plants that you want to make lush. Kapag gusto nyo medyo mas malago yung base area nyo, ito yung gagawin. So again, 2 ways. Kung gusto nyo magparami, maraming pots ang meron kayo, pwede repot this in a different pot, this one in a different pot. Then you have 3 pots altogether. Ayan. So ang gagawin ko today, since for me, ang goal ko is
Lush ko siya. Gusto kong magmukhang lush yung ating Syngonium. Siguro hahayaan ko rin siyang mag-trail or mag-climb pagka napakapal ko na yung base niya. Yun yung goal ko dito. Kaya ilalagay ko itong cuttings na to dito. And I'll show you how I will do that. Now, pakita ko lang to, itong isa. Ito, itong napakatangkad na to. Ayan guys, o tignan nyo. Ang taba. Ito. Mas mataba ang taba nitong base niya. And katulad nung sabi ko, yung mga sinundan niyang dahon ay puro berde. Ayan, berde pareho. And ang nakakatuwa sa kanila guys, ang tataba. I mean, ang haba. Ayan o. Try ko nga siyang sukatin. Wait lang. Ayan, halos kasing haba ng palad, guys. Usually ang Syngonium, di ba, maliliit yung dahon. I mean, hindi naman sila ganon kalapad, hindi ganoon kalaki yung dahon. Pero ito, sobra siyang happy dito sa soil mix na nilagay ko. Pero I think, again, kailangan ko na rin siyang i-cut. So, if I'm going to cut this, I will show you guys para din alam nyo kung paano. I will cut it here, dito, kasi eto may aerial roots na. Dito, since sobrang liit pa, may dalawa na siyang root actually. Ayan, pero napakaliit pa. Pwede ko rin naman siya i-propel, pero parang napaka-fragile pa nitong node na to. Kaya, dito ko siya ikakat. Ayan. Dito sa part na to where meron na siyang apat na aerial roots. And dito ko siya, itong internode na to. Sana nakikita nyo. No? Di ba, hindi nyo na ako makita. Basta makita nyo yung pinapakita ko. So, ayan. Dito nyo siya ikakat. At ito yung ilalagay muna natin sa water. And then, additionally, you can also cut it here. Ito, itong isa. Para ma-propagate din yon. Kasi, in a way, may matitira naman tayong apat na dahon dito sa baba para mag-survive yung mommy plant. So, that's what my plan is for this baby. Ayan. Pero, syempre, bago ko tanim yung mga tatanggalin natin dito, ibababad ko muna siya sa water. Pero, ito muna ang unahin natin. So, yan. Focus ko muna yung camera ko dito sa ating iriripot. Or I would say, ito. Itong mga baby cuttings. Yan. Ito yung nanay nila talaga. Yan. So, ito. Yung isa. Ito yung dalawa. Yan. Napakaganda na ng kanilang root system. So, yun guys, walang kagastos-gastos. Cut lang, lagay lang sa tubig, and then, iripat na. So, let me get my gloves and tools. Okay, so ito na yung ating mommy plant. So, dito sa area na to, ito yung mga parang blind side niya, or tipong bald side. Kasi, wala masyadong mga nakalagay. So, I am slowly tilling the soil here kasi gusto ko enough yung space and I don't wanna hurt any roots inside. Yan natin itong baby na ito. So guys, pag ipupwesto natin siya, make sure na wide enough para dun sa pag-spread natin ng roots niya. Kasi ito, nakaspread yung roots. So, ayan. Okay. And I think it's good na matabunan naman siya ng lupa, ng soil. Okay. So, there you go. Oh, kasi guys, dito na siya magsisimulang magtubo ng bagong shoot dito sa area na to. So, dapat nakalabas. Ayan. Okay, yan na yung isa. Now, let's move on to the other side. So, dito ko naman ilalagay yung isa. Which is ito.
So, di ba kahit pa paano yan, pagsisimulan na yan ng mga bagong roots. I mean, dahon pala. Para maging lush yung ating base ng Syngonium. Yan. Kung dati parang itong side lang na to, at least dito sa kabilang side, may bago ng source ng growth. So, yan. Hindi naman siya ma-stress. Ma-stress lang siya ng onte. Yan. Hindi naman natin nagalaw yung roots nitong mommy. So, there you go. We're done potting the two cuttings beside their mommy. Now, let's move on to cutting this baby. So, eto guys, yung close-up look nitong ating Syngonium Albo. And kung makikita nyo, yan. Napaka-healthy ng kanyang stem. Mataba. Yan. It has aerial roots. So, dito natin siya ikakat. Yan. And, etong may iwan ito. Ikakat din natin siya dito. We will make 2 cuttings out of this. Yan. Okay. And, every time we are performing any cutting ng mga nodes, pag nagpo-propagate kayo, make sure that you clean your cutting tools. So, kung may pruning shears kayo, in this case, ako, scissor lang gagamitin ko. Kasi malambot lang naman malambot lang ang stock ng Syngonium. So, we just have to clean our scissor with alcohol. Yan. Kasi para mawala ng kahit na anumang bakterya na pwedeng kumapit doon sa ating cutting. Yan. So, I think our scissor is pretty clean. So, let me start the process. Okay. Again, start tayo dito sa area na to. So, usually pag nagkakat ako, pa-slanting. Yan. Yan. Diba yung iba? Yung iba hindi nila kaya mag-cut kasi parang nakakaawa yung plant. But yes, we need to do that kapag nagpo-propagate tayo. Ayan, may konti siyang dagta. So, be careful to touch that kasi baka makati. Hindi pa ako nadagta pero I think there are some that are poisonous. Hindi naman poisonous pero makati. It's itchy. Okay. Then, let's go here with our next. So, pamakat ko yung dahon. Okay. So, there you go. These are pretty healthy leaves. What's important is meron tayong dahon. And ito nga, nakikita nyo, hindi variegated. And ito, meron tayong tatlong aerial roots. Ito yung pinagkatan natin ng isa at ito yung pangalawa. So, we have 2 cuttings here. Yan. So, what I'm curious to know is, since itong cutting na to ay pure green ng dahon, I'm curious to know kung variegated ba yung lalabas or pure na green. So, I'll share with you an update once this baby had produced a new leaf. At ito namang isa, I think for sure, kasi ayan, may baby na siya. Ayan. Kita ba? Ayan, may baby na siya. And so far, parang variegated naman siya. So, that's good. So, I think for this baby, sure na variegated yung makukuha natin. Okay. So, that's it you guys. Pakita ko lang din yung pinaka-base nito. Ayan. Itong pinaka-baba niya, maliit lang ng dahon, but it's variegated. This one has a very nice variegation too. This one has a little bit of splash, and this one. And this one. So, nag-start na siya talagang lumaki yung mga leaves. Okay.
So, bago ko ilagay yung cuttings natin sa water, papalitan ko muna to ng mas malinis. So, dito yung ating watering can. Okay. I think this is enough para sa ating cuttings. And yan. Lagay lang natin siya. I think dadagdagan ko yung water kasi parang kulang. So, yan. Ilagay lang natin to guys sa medyo malilim na lugar. Huwag natin papaarawan masyado. I mean, huwag naman sa sobrang maano sila sa sun. Pero yan, dapat at least dito yung tubig natin. Okay. So that's it guys for today's video. I hope na may natutunan kayo. And now, I hope na confident na kayong mag-alaga ng inyong Syngonium Albo or Variegated Syngonium. At I'm sure magiging pro na rin kayo kung paano mag-propagate nitong halaman na to. So again guys, thank you so much for all of your support in this channel. And if you are new here, please subscribe to Jan's Garden and Home Living. Please give it a thumbs up and also share with your friends that are very passionate on plants. And also click that notification bell so you will be notified for new video uploads. So again guys, stay home kasi sobrang tumataas na yung COVID. Stay safe always guys and God bless us all. Bye guys.